Hi guys, what's up? It's me, Princess And Nicole. And for today's video, gagawa kami ng Get Ready With Us And Q&A. plus Q&A. Well, doing a Q&A. No! So, mag-get ready with me kami habang nag-Q&A kasi anniversary video natin sa channel natin. So sa Twitter, nag-ask si ate sa inyo na mag-send kayo ng questions using the hashtag Ask Princess and Nicole. So, yung look na gagawin ko kapag may mga party lang, ganun. So, ganyan yung look na gagawin namin. Ko. Ko. And yung gagawin ko naman is very simple lang. Yeah. Kasi Very simple lang I yung don't look wear na makeup. gagawin. Ano? Hindi ako tulad nung iba dyan. Araw-araw gumamit. Tama na, start makeup out here. Sabi mo yung aso, te? May aso! Ano ba? Sabi mo sabihin, ito ako pag sabi mo. May aso, guys. So, alam niyo na. What's your funniest memory from cat? Hi, cat. Hi, dog. Corny. Funniest memory? Actually, marami. Sa damit ko yan eh. Bakit nakuha mo sa damit ko? Hinahanap ko eh. Wala, ang dami. Kasi Kasi may nagtanong. parang bigla-bigla lang namin gagawin funny yung Oo. isang sitwasyon. Ewan ko, kasi parang Marami kaming inside ako jokes. kasi palagi akong tatawa. Mabilis ako matawa. Matawa. Lagi siya yung nag-joke, tapos natatawa ako kahit hindi mo talaga nakakatawa. Ba't di natin sinagot yung tanong? Oo nga, ano yung tanong? Ba't napupunta ko saan sa yung tanong? Siguro sobrang haba itong video na to, so pwede po kayong kumuha ng pagkain habang nanonood. Apo, enjoy eating. Enjoy eating! Thank you guys sa mga nanonood dun sa namin. Enjoy eating! Trying Korean snacks. So anyway, hindi natin nasasagot yung mga tanong Oo ni nga, ba't Nicole. ganun? Di natin sagot. Ganon. Siguro sabihin na natin yung parang sa mga vlogs para makaka-relate Oo. sila. Ano ba? Mahirap yung sagutin ah. Nahirapan na dito. First Ah, question, first- babaksak ako dito eh. Siguro yung ano na lang. For me, sa akin yung nag-sky ranch kami. Tapos nagtanong ako sa hindi ka ano. Tinanong ko yung hindi stuff. Wala akong maisip. Sige, yun na nga lang din. From James Patrick, who's your favorite oppa? Ako, Lee Min Ho. Madami kasi. Nagawa niya ako. Madami akong oppa. Favorite opa. Isa lang. Si Lee Min Ho talaga. Ako din. Sorry, si Lee Min Ho Limin ko talaga. din ako eh. Actually, marami akong choices eh. Si ate, konti lang kasi hindi siya nanonood ng film. Oo, hindi na ako nakakanood ng K-drama. For YouTube na. What's your favorite movie? Oh my gosh, ang dami kong favorite movie. Ako kasi, nag-screenshot. Bihira ako manood ng mga movie. Yung talaga ko pinapanood. Ay, ano lang, yung kina... X and Y. Oo, yung kina Liz Ken. Ito yung last movie na pinanood ko and so far, ito yung movie na sobrang naiyak ako. Our Times. Kung alam nyo yun guys, comment down below. Like, sobrang naiyak ako doon. So, if hindi nyo pa napapanood yung Our Times, panoorin nyo. Sa Kiss Asian meron yun. By the way, yung mga gagamitin namin sa description box na lang namin siya ilalagay guys. Sipag mo ah! Oh, lagi naman ako naglalagay. Favorite K-drama from Mendez? Ako, number 1 ko is Boys Over Flowers. Yun I lang. think yun talaga yung favorite natin dalawa. Na para sa amin favorite. Dalawa lang, hanggang dalawa. Ako second ko, That's... mm-mm. Di ba yung Boys Over Flowers, tapos sunod, My Love from the Star. Which pinapapanood ko sa kanya, pero hindi niya pinapanood. Hindi ko pa napapanood. Ay, hindi! Joke lang! Hindi. Pangalawa ko, I Am Not a Robot. Oh my God, ang hirap mag-desisyon. Oo, kasi halos sa na napapanood namin K-drama, nagiging favorite namin. Anong grade na po ba kayo? I love you po. I love you too. Mag-grade 9 na po ako this coming school year. Ako naman mag-grade 10 na ako this coming school year. From Jade Alley, sino po ang idol niyong dalawa? Si Lord. Kaya, yun din yung naisip ko. Siya mag-idol ka dun sa perfect talaga. So, Sino mas maganda sa inyo? PS, bawal vote. Siguro sige na, ate ako papagbigay ka. wow! Guys, kayo na umusga. Wow! Joke lang. I don't need to prove. We're beautiful in our own ways. Ang arte! Ang showbiz ang sagot! Nasa tao naman yan kung Para sa ating dalawa. Kung para sa akin, kung sino mas maganda sa amin dalawa. Siyempre sa sarili mo na, Nicole, ba? Para sa'yo, sino mas maganda sa atin? Siyempre nga ako, kasi pupurihin ko na sarili ko eh. Kasi baka wala magpuri na iba. Kaya sarili na lang. What is your daily routine? Pag walang pasok. Pag walang pasok, ikaw muna. Kasi wala talaga akong routine. Ako, sige ako na muna, tagal na mag-isip na ito. Pag gagising ko, siyempre cellphone, di ba? Tapos maya-maya, bababa na ako para kumain. And then after nun, aakyat ulit ng kwarto, cellphone again, tapos... Actually, ang boring ng buhay namin. Oo, ang boring talaga ng buhay. Kasi bawal kami gumala. Mainit din sa labas, kaya hindi kami mapag-volleyball. Pero minsan nag-volleyball kami. Hanggang iPad ka lang buong mag-apon. Kasi wala ka lang agad. Pagising ko, din sa cellphone ako. And then after, di ba, syempre baba na ako. Iinom muna ako tubig bago ako mag-breakfast. Nakakita ako dito
dito. Minsan ayaw niya na may kasabay siya sa pagkain. Pinapatapos na kami lahat. And then, maligo na ako, mag-ayos na ako, then baba na ako sa iMac, then buong araw na ako dun. Oo, sa iMac siya yung palagi nakatambay sa iMac namin. Hoy, parang naman wala akong ginagawa doon. Wala talaga, Nicole. Grabe siya sa akin. Ako nag-edit ng videos namin. Pag ni-edit, siyempre YouTube din. From Elzarilla again, anong height nyo? Last year, ang last check-up ko na sa height ko is 5'3". Ewan ko, hindi ko sure kung 5'3 or something. Mas mataas lang siya ng mga 1. Kung 5'3 ako, 5'4 siya. Kung 5'4 ako, 5'5 siya. Mas matangkad kasi siya sa akin ng konti. Pero before ako, mas matangkad sa kanya. So yun. Weird thing about you and Nicole. Anong weird sa akin? May topak minsan. Alam mo yung minsan bad trip na bad trip. Minsan naman sobrang kalog na ikaw naman yung nababalik. Kasi ganun-ganun na lang siya. Katulad kagabi. Ako seryoso. Kasi ang sakit talaga ng puso ko. Kasi siya, mahal kong Maynila. Ayun, siguro weird niya sa kanya. Mapabago-bago yung moods. Weird kay ate. Mahilig siya sa mga bagay na... Ha? Mahilig siya sa... Ang saya ba? Mahilig siya sa mga box ng kung ano-ano. Oo, totoo. Yung mga kunwari, bibili kami ng makeup, tapos kukuliktayin niya yung mga box na lahat. Kasi I'm a crafty person. Sino mas brat sa inyo? Mas brat. Ikaw! Aminin mo. Ba't ko aminin? Hindi ako Ang brat, no? galing-galing. Hindi ako Hindi brat, kami no? brat, pero mas nasusunod palagi natin ng bata. Ikaw. Kasi aminin ako mo. yung mas mabata nung wala pa si Casey. Mm-mm. Eto, para sa ito, te. Favorite picture editor? Photo editor. Siyempre, VSC ko. VSCO or Visco. Pares lang yun. Editor din yun. Ano pong ginagawa niyo pag may free time po kayo? iPad. Ito mo, may ginagawa kang iPad pa din eh. Daming most embarrassing moment, eh. Most embarrassing moment. Kapag kunyari nasa isang shop, nalapit ako ng sales lady. Ma'am, ano po kailangan niyo, ma'am? Wala po, ma'am. Titingin na po ako. Makakalain mag-snatch ako. Papapilain ako ng nanay ko. Sabihin, ate, pila ka nga muna dyan. Ako kasi may marami. kukunin na ako. Iwan ako. Kinakabahan ako, guys. Oo, kinakabahan ako kasi baka ako na yung next. Hindi kasi ako masyado mag-communication skills. I think embarrassing moment natin. Lalo pag formal. Yung nasa Hong Kong tayo, eh. Tapos kinakausap tayo ni Tinkerbell. Ay, oo! Naalala ko na. Yeah! Siya kasi yung kinakausap. Tuwing may kakausap sa kanya, titingin siya sa likod pa. Oo. Jordano ba yun? Sabi, Ma, sumasahod na po ba kayo sa YouTube? Yes po. Oh, shucks. Oh my God. Doon ko yung Yes po, sumasahod na po kami sa YouTube. if you were given any special power, what would it be? Ba yan? Yak naman. Mas mahirap pa to sa recitation dati, Dalawa kasi talaga, pero siguro yung number 1, gusto kong maging invisible. Gusto ko maging invisible, tapos kaya ko mag-teleport, tapos kunwari, ngayon pupunta ako dun sa bahay ni Lee Min-ho, sa nagpa-practice yung BTS. Teleport. Pwede din yung teleport. Pero invisible ako. Ako gusto ko din lumipad, guys. Pili ko pag lumipad ka, mahuhulog ka. Hindi. Pili ko pag lumipad ka, tatangayin ka. Pang tawa ba? Sino mas masinop and sino mas makalat? Ano yung masinop? Ano yung masinop? Linis. Sino na sa makalat? Hindi malinis kasi parang pinagkaiba na. Kasi organized ka din naman eh. Tapos organized din naman akong tao. Ayoko din ng sobrang gulo. Siguro bigay ko na lang sa'yo. Hindi, sa'yo ikaw nga, Aminado na ako nun. Pero guys, baka may isipin nyo madumi ako sa gamit ko. Malinis din siya. Siya yung Mas laging organized nag-aayos. lang siya. Ano ang hindi nyo napapagkasunduan dalawa? Damit na lang. Punta na tayo sa damit. Oo, sa damit. Ayun, buti na naisip Guilty mo yun. siya. Naghihiraman din kami ng damit, guys. Pero wala naman kasi kami choice kung manghihiram yung isa. Oo, syempre pag di ka pumayag, hindi ko, anong pabila mo? Naranasan nyo na po bang mabash? Bully, let's talk about bully. Kahit sa school? Kahit saan naman, pwede ka mabash. Ikaw, nagbubully sa akin ng bata ko. Hindi, pero ayun nga, nabash na kami, pero... Pinagtatawanan nga natin. Oo, gabi. Pag may nakita akong comment na, ate, sabi niya, ganito ka daw. Oo, Natatawa kami. Oo nga, buti napansin niya yun. Para sa akin, wala lang yung mga, na yan. Sino mas mahilig magpuyat sa ating dalawa? Ikaw, Nicole. Talaga ba? Napupuyat ka din Hindi pinaka-late ko ngayon, mga 12 lang, pero hindi na ako maabot kasi naatok agad ako. Kasi nga guys, ang aga ko nagigising. Sino laging gutom sa inyong dalawa? Parehas lang. Pag nagutom ako, nagugutom din siya. Oo. Or kaya pag nagugutom siya, nagugutom din ako. Nakakatawa na, pag gabi, puyat kami, ganyan, di ba? Chat ko pa siya, kahit magkatabi lang kami sa kama, guys. Tapos ito yung lagi sabi natin sa akin, ikaw nagugutom ka ba? Alam na niya ibig sabihin nun, bababa kami sa baba. Sino lagi napapagalitan? Ako. I think si ate. Ako. Oo. Kaya mahal mo Bakit na. ka napapagalitan? Kasi tamad din ako minsan.
Minsan parati. Are you planning to go to YouTube Fan Fest? And who do you want to meet if ever? Guys, ako, matagal ko na pinapangarap makapunta sa YouTube Fan Fest. It's just that hindi kami makakuha ng ticket. Ang bilis maubos talaga, guys. Like last year, tinry namin kumuha ng ticket. Oo, ang bilis maubos eh. Wala eh. Baka naman, alam niyo na. And sino gusto natin mamit if ever? Siyempre, yung mga YouTubers na pinapanood, kung sino ba yung naka-line up doon, kung sino man gusto ko silang mamit lahat. Yun nga, sana nga lang makakuha talaga ng ticket, kaya baka naman. Sino ang mabilis magalit sa inyo? Ako na, sige, aminado na ako doon. Oh, siya na, di ba? Uy, nagagalit din siya. Actually, mas malala pa siya magalit kaysa sa akin. Minsan na niyan magalit, pero pag igalit, parang may dragon sa bahay. Ay, gabing dragon. Minsan lang kasi ako magalit, yung talagang galit talaga, yung pikon. Kasi minsan mga galit lang, hoy, yung mga ayusin mo namin mo. Sino yan? Sino yan? Ako. Sino sa inyo ang mabagal mag-makeup? Si ate. Ako, mabagal. Si ate, sobrang dami na nalagay. Uy, grabe! Di ako kapal ng mukha nito. Hindi guys, hindi lang talaga ako marunong at sanay. Kasi siya talaga una ano pipiliin mo? Maganda pero hindi matalino or matalino pero di maganda. Talino pero hindi maganda. Ako din. Kasi ang ganda, mawawala din to. Eto. Gusto niyo tayo kung maganda. Do you know BTS? Disney reaction. Gachinde. Hindi ko alam. Si Nicole po, mahilig dyan. What do you want to be when you grow up? Ano, bata po kasi talaga ako. Ako po kasi nung bata ako gusto kong ano po eh. Ano yung tanong? Ano yung tanong? What do you want to be when you grow up? I want to be grow up. Seryoso na. Gusto ko maging chef. Gusto ko magkaroon sa sarili kong restaurant. Soon. Seryoso. Gusto ko maging director. Gumawa ng pelikula na tatatak sa bawat pusong Pilipino. Ano pong inaalagaan yung hayop? Si ate, Ikaw, 3 years na siya nasa amin. Actually, pinapabaksin namin sa every month. Aso po. Tapos may isda din kami. May 4 kaming aso. And Tapos pag nagagalit si ate, may dragon din kami minsan. Ano ang kinakatakutan yung dalawa from Hannah? ipis. Si ate takot sa puno. Oo, yun. Grabe, guys. Buti natanong mo na sa'yo, man. Takot ako sa puno, guys. Don't judge me. Fast talk. Oh my gosh. Fast talk. Toby, Kylie, or Tyler? Hala, ang hirap! LG na lang. Uy, Toby, Kylie, Tyler. Hala, pare-pare sila. Isa lang. Tyler. Okay. Jollibee or McDo? Ikaw din, magsagot ka din. Ano, ako lang papaya ko dito. Kung ako dito eh. Let's sabay tayo. 1, 2, 3, go. McDo. Pero dahil spaghetti gusto ko. Tsaka chicken. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo, guys. Yeah. And kung gumatanong pa kayo, don't forget to follow us on our Twitter accounts and social media account. Basta gamitin na yung hashtag na AskPrincessandNicole. And thank you sa mga nagtanong. But anyway, we hope you guys enjoyed it. And if you did, just give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. And don't forget to follow us on our social media's account. All the links are on the description box below, so check it out. Bye!